Dili parehas ang sitwasyon pero survival nga strategy ba. Nga makabuhat ka ni ka og ganang sala kay para lang makasurvive ka. Pero sipyat gyapon ko namo nako kay wa man ako gi-budget. Isa pa daw ni ano. Sa diyang uli ko sa mong bala. Naptan kong kulan. Sa diyang naptan kong kulan, yung pasilong ko. Silong na ko. Yung ulan na kinsip kusog. Kung ya, kilalaman nga istorya ng nabay, naptan ko 2 oras sa pagpasilong. Okay, Dok. Okay, ulan. Ako kang silupin kay Marato ang monog input. Grabe kusog sa ulan, guys. Sakit kayo dapat sa kong pangit. Hi guys, nung naman ko here, ang doon walang pera, meron lang yabang, yeah boy! Magandang hapon, mayang hapon sa tanan. It's another end of day. Ulit na to guys. Kaya nga nag-duty. Medyo kaulanon lang to ang panahon. Nas pa rin lando atong masundan. Moving up ugma ni Jess Angel Bless Job in short. Medyo naghilak na ang langit ito guys sa unahan. Na dito mong kita padulong, marag masugat kinata ni karon. Wise man said. Hapit tayo tagpalingki karon guys kay dili man ta under pero nasuguan kita. Suguan taguan napalit og shrimp. Tahong ni Carla. Tahong ni Carla. Sagol daw siya, sagol sa shrimp ang tahong. Ako to. So, muna tayo among handa sa moving up ni Jab. Kaya di namin makadtos kuan sa Jollibee. Mahali. Pera. Oy, may hapon na ay sa tanan nato mga suki nga mga viewers. Please share lang. Magag-face. Itsura diri guys, kung dili ka taga-Davao, wala itsura diri sa hapon. Kali naka-agi naman ta diri nga nag-vlog yapon ta no. Pero wala taga-gian karon. Diri na punta sa kuan. Dito lang nato ning Milan o diretso ta dito sa kuan sa tawagan ni. Uy, naman di ko bisita karon. Ito mo di shout out ako ang pinalanggang best friend. Si Choi Pari Katuira, Irving Katuira. Birthday karon sa iyang asawa or gahapon. Walang karon siguro.
birthday siyang asawa. Pero nibalik nag Hong Kong, pila lang siya ka days daw ang hatag sa iyahang break. Wow, sana all na i-break. Huwag lang yung relationship ng iba dyan nag-break. Ay na to. Pero mulan nga rin ron, impas naging panagat na doon kay wala na dito, mga bundak po na kayong ulan. Inumdum lang dito guys, mga story sa inyo while mag-sightseeing ta. Inumduman lang ang katawan natin na medyo awkward. Makaulaw sa kuang part sa una pa. Mag-upo ko doon sa Davao guys, na guard ko doon guardia ko sa una for pila ka tuig po, 2 years man siguro, or sa guardia ko doon sa una. Karon ginilaging kapait lagi kay ulitaw ko pero ato nga time pero wa jud tigo may kwarta kay wala kaning layaw ba. Tapos nagi tayo man labi na wala layo pa yung sildo na nasa kung 15-30 siguro mong sildo sa una. Unya napagay na sa Pizza Jess sa 12 wala na payat na kayo na survival lang gina kung saan nalaya mo ang kisan lay mahiraman ba kung baga. So to bisa kadlaw niya na muni ang nahitabo. Ikan ko ng duty guys. Unya wala na jud kuan. Ako ang kwartato nga time wala na panigarilyo na lang panigarilyo pa mo kwartato nga time wala naman kay layo mo nag-duty ko to sa broken chair nagkarang reliever ba absent ang guard pag uli wala na jud pa masahe kay ang akong kwarta pang palit na lang og balig gis nga sudan balig 5 nga kanon na pa man ato nga time 2006 ang siguro to balig 10 nga sudan balig 5 nga kanon na sobra nga 3 ni garilyo. Sus dihang kay akong giulian diri man sa buhangin nya dito mo ni Juto sa Brokenshire sa college sa ubos. So dito ko madapo mo agi karon kay tuwan ko may pamasahe. Ibaklay man na ako nagikan dito sa Madapo padulong sa bangkerohan. So dito sa bangkerohan sakay na ko padulong diri sa buhangin kay na naman ay tuyok diyan. Nah akong gibuhat kay para makalibre ko diha ko rapid sa driver ba mo sakay kay ako nalating kuha sa mga kuan kining mga bayad sa mga pasahero nga kanang gusto naman ako bayad na sila karon kay ni abot naman lagi medyo kuan naman to ni abot naman nang isag daog ko ang pasahero duha tulo lamang gyud so malata nga kung kuan mahalata kung wala ko'y kuan wala ko'y kapamasahe mga balabog kaya timuda pa lang lang sa driver kasi ito katag ako bumating na ng driver boss kadit lang kayo mo sa kay magwapo kong pamasahe pero wala ko kabalo kung na ako'y makuhaan dito or pahiraman mo sa kung kauban kung nag-duty mo dito sa building amo ang ulian kaya dito mo uli sa mismong agency na mo sa una yun ako i-istorya ang pangalan sa agency karon paabot ko daw ng driver dito siya silbato ako hadlock na yun kasi manahog siya pakulatahan ko gano'n siyempre ina na mga paabot lang kaya po ko niya hingan na yun yung ikorta kaya paano nyo ko niya sa muna to anak ko din na okay niya 3rd floor mo to 4th floor mo to dito na ko sa taas nilakaw na siya ditanaw na mo dito sa mong kuan ang salamin sa taas tago pa di mo makita kitintid man mga pila mo dyan kami nutog paabot nilakaw lang daw siya si Silvato konsensya ko ba wala akong choice gawas pagbuhat ato ay
dapat layo maklayo ng bangkiruhan sa buhangin. Nga may lang sa buhangin nga diya lang sa may mga pag wadas may bahada dyan, buhangin na yun, dili pa man, layo pa man. Sa may San Isidro pa man. Apit na sa Diho. Oo to. Wala, okay. Muna kanaganing kuan, nagian ka lisod ba? Pait kinabuhi ba? Wala nang kay choice. Amot ko naka-try naman na kaya ko dili lang kay sa duha ko naka-try. Dili parehas ang sitwasyon pero survival nga strategy ba? Nga makabuhat ka ni ka og ganang sala kay para lang maka-survive ka. Pero sipyat gyapon ko nako kay wa man ako gi-budget. Na ako gi-sweldo, man ako gi-budget. Kay bitaw lagi. May klarong kuan ba? Wala gi ko ada daan ngani wala gi budget adang kwarta gini mao sa budget sa Lunes, Martes, Miyerkules nya balik na pod. Lunes, Martes, Santo Domingo kay wala biya gi kuan. Kay mahatag na ako do sa unag kuan di ako isa. Ya, isa man po yung magpahiram o ito man po nagpait ang mga kauban. Kaya sa kuwan ka bulo ko ng dolo kaya ko ang lugan sa mga guard. Kay sabot ko na ilahang sitwasyon sa mga guard. Malapit makatunong o agency nga sus. Kuriya gaba po rin taon. Loko ikin taon na sila kaimtang yun. Ay, ano to? Ano to sa may kuan pasaka na ta sa may Eagles na ta nga gasoline station. So nahanan ni Jehovah's Witness Women's High School, tapos Jehovah's Witness. So kabantian na siya. Medyo masama makiramdam ko parang umulan na talaga yata. Muli na dalpon sa Manubila, naghiwi ang hawa niya. Hiwi ang Manubila na ko, natumba ni kahapon, nagbuhasing ko. Marag nagpangilat na dito, napita nga side guys. Paghintulo na magitang langit guys. Hintulo na, mitulo na. Kaabutain taon akus balay. Huwag sa maabdan tagulan karon. Pag bunda ka ni ulanan dugay na kita makalapos. O buwan. Balay kay siyempre pasilong mo kaya naman kinaladalang lap. Kaya dugay mo na matuwa kang ulan yung taon. Pero parang ulan na magiging taon dito. Ay. Ibang. Isa pa daw niyan. Sadyang uli ko sa pala, dapatan kong ulan. Sadyang dapatan kong ulan, yung pasilong ko. Pasilong na ko. Yung ulan na kinsip kusog. Iya, ilalaman nga estudyang ng nabay. Dapatan ko, tulog oras sa pagpasilong. Pagmungan sana. Tira. Pero na lang ako palit at akong hindi pangita guys. Kaya kasi pag apoto dito sa unahan, di na ako makapalit. Ang problema kung silip-silip sa
Shrimp. Shrimp. Ako may pangita shrimp. Shrimp. Sa'yo, sayang, laging ikaw. Laging ikaw, halika rito. Ilang kilo, ane? Go. Ilang kilo? 340. 340. Isa lang, isa? Sile? Ah. Nom! Isa kilo daw ito na ko, gasmay. Isa kilo gasmay. Dalawa. Tara, sir. 340 lang, sir. Talong tahong. Salamat naman. Tagpila? 130. Duha na lang. Isa kilo? Duha. 2 kilo? Ulan na yun. Ay, pandamay. Ini nga palingki diri guys, pag oras po din na open, magkaroon naman ng diri ka. Ingaw kayo ng lugar dito sa una. Sila silupin. 25. Namay butter. Kaya ako gunting. Ako kaglupin kay Marato ang monog input. Wala taga pala itong butter sa sugo itong asawa. So, hindi masulayan ng kameraha karon, hindi ba di madaot ng ulan. Hindi man natin rumulugan o tubig. Tapos ulan na daot di na. Butter na guys, so taga pala itong butter. Okay, nabasa na dito ng sapatos. Grabe kusog sa ulan guys. Sakit kayo dapat sa kong pangit.
So ako ang ipalit karon para sa moving up ni Jabog pa is kuan shrimp 1 kilo o tahong 2 kilo. So kapalo naman taning tahong nga wala mo gini kuan may ra man sa buwan kay wa may pinta ang uno dalawang tira mga naya. So wala lagi ni siya for compliance lang ini. Unya ang gwapo tani kuan is iluto is butter. Wala man pud ko kapalit og butter kay utan na sila. Helmet. Sulian gina ko pusing guys. Kay actually first time man ako maka sugat og ulan nga gidala na ko akong kini nga camera kining Insta360 na ko. Akong taon karon nga lens is 360. Kay duha man ni siya twin edition man eh. So kung scam nga ito lang giingon nga pwede siya tubig kay samot na siguro sa ulan-ulan lang pwede humulog tubig. Kaya kung dili siya mahalapsan kayo na karon impas kita na kita impas yung vlog na ito ani. Saka kung kapalit og butter ani ate ni batiron dito sa asawa. Masig mabatiran ko sa mga asawa ni ron. Namalit lang tagpugos og cellophane para sa tuang DIY nga raincoat. Kay kailangan na ito muli dyan. Kaya balo ko ani kung magpasilong ka, ang hindi nga po na ani, magpasingulan ng yapon ko. Kay sa kagutom. Di ba ganun matukat na yun? Ako, So, basa kayo ito. Wala pa naman ko ilaing sapatos na ginagamit ko pang motor-motor kay at uban puti. Kanya madaot sa ba? Yan jingkwat mo sa shifter sa motor. So, wala, sacrifice. We need to sometimes in our life, ha? We need to sacrifice something, yeah? Yeehaw! Kini na maganda kong pangragid nga travel shoes. Okay. Sayangan na mga iragid na kautanan. Ya di biyata in taon tahan may lag. Mo view mo ya tanawon gini ni tanan na to ang mga vlogs nya ipang share ninyo. Kasi makatabang ko sa uban na. Isang naulan na hapon sa ating lahat. Si Don Romantiko ang iyong kauban karon nga oras. Sa tuang oras sa alas 6:25 na sa hapon. Kumusta yung panikay-sikay dire sining ulan nga kahaponon? Awan ninyo ning mga dalan na to ha. Pabor kayo sa mga bagong minyo karon. Ay nako. So wala ko kabalo guys kung ang video ni gana ba ni or unsa ba mugana pa ba ni kay grabe man ka kusog ang ulan ni ako amo gini siyang gipugos og kuan inani so kabalo karon kung okay pa ba ni or daot na ba ni no. So, ano
Ano ko sa balay? I'm here. Nawang gamhanan nga gate. Oh. So, nandun ko sa balay, guys. So, gapon kayo ang ulan. So, ako kabalo kung makita pa ba ko ninyo. Yan. Oo, kabalo kung makita pa ba ko ninyo. Kung sa may dagan sa kong ipang video karon, hindi ka na papagulan. Pero mora to guys, kinain yung don, walang pera, ganoon lang yabang